이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 2장 40절부터 52절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Lucas, chapter 2, verse 40 hanggang 52. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 아기가 자라며 강하여지고 지혜가 충만하며 하나님의 은혜가 그의 위에 있더라. Noon, taon-taon ay nagtutungo ang kanyang mga magulang sa Jerusalem sa kapistahan ng Paskwa. 예수께서 12살 되었을 때에 그들이 이 절기의 관례를 따라 올라갔다가 Nang matapos ng kapistahan, sa pagbabalik nila ay nanatili ang batang si Jesus sa Jerusalem, ngunit hindi ito alam ng kanyang mga magulang. 동행 중에 있는 줄로 생각하고 하루 길을 간 후 친족과 아는 자 중에서 찾되 At nang di nila siya matagpuan, bumalik sila sa Jerusalem upang hanapin siya. 사흘 후에 성전에서 만난즉 그가 선생들 중에 앉으사 그들에게 듣기도 하시며 묻기도 하시니 Ang lahat ng nakikinig sa kanya ay namangha sa kanyang katalinuhan at sa kanyang mga sagot. 그의 부모가 보고 놀라며 그의 어머니는 이르되 아이야 어찌하여 우리에게 이렇게 하였느냐 보라 네 아버지와 내가 근심하여 너를 찾았노라. Sinabi niya sa kanila, bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo nalalaman na dapat ay nasa bahay ako ng aking ama? 그 부모가 그가 하신 말씀을 깨닫지 못하더라. Umuwi siyang kasama nila at dumating sa Nazareth at naging masunurin sa kanila. Iningatan ng kanyang ina ang mga bagay na ito sa kanyang puso. 예수는 지혜와 키가 자라가며 하나님과 사람에게 더욱 사랑스러워 가시더라. 아멘. Amen. 구원받은 사람의 성장 모델이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, isang modelo sa paglago para sa mga naligtas. 여러분이 어떤 상황 속에서도 어떤 어려움이나 어느 곳에 어떤 일을 당해도 자유하고 평안하고 승리할 수 있는 비밀이 딱 하나 있습니다. Sa anumang sitwasyon, sa anumang lugar, anumang kalagayan, mayroong sikreto o paraan para tayo ay magkaroon ng tunay na kasiyahan, kapayapaan at nakaligtasan. 세상 일들은 다 지나가는 거예요. 이 영적 상황에 비해서 그림자라고 말을 하는 것입니다. Lahat ng bagay sa mundo ay pawang lilipas lamang o sa ibang pananalita ginagamit na parang anino lamang ang mga ito. 그런데 히브리서 11장 1절대로 믿음은 바라는 것들의 실상이라고 말씀을 하셨어요. Makita natin sa aklat ng Hebreo, sinasabi doon ang pananampalataya, ito ay pag-asa natin sa mga bagay na ating inaasahan, hindi pa man nakikita. 그 믿음이란 말은 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 오직 예수 그리스도만 바라보며 그리스도 안에 거하는 것을 믿음이라고 그럽니다. Ang pananampalataya ay pagtitiwala lamang sa Panginoon Jesucristo at pananatili sa Kanya. 그래서 오직 예수 그리스도만이 절대 주권이요. 그리스도 안에서 모든 것을 볼 수 있으면 이제 이 승리의 길이 열리는 거예요. At ang pinakakondisyon para sa daan ng katagumpayan ay manatili lamang tayo sa Panginoon Jesucristo at makita natin lahat ng bagay sa pananaw niya. 근데 사람들은 그 반대입니다. 내가 나의 주인 된 상태를 나를 절대 이 가치로 인정하고 나 중심으로 모든 것을 생각을 해요. Ngunit kabaliktaran ng pag-iisip ng tao dahil lahat ng bagay ay tinitingnan niya na nakasentro sa kanyang sarili. 나는 눈에 보여지는 그 모든 것, 되어지는 모든 일들을 내 마음대로 할 수 없어요. Lahat ng mga bagay na nangyayari, mga bagay na nakikita natin, ay hindi lang natin maan-kontrolin sa sariling kagustuhan natin. 그 사람은 나 중심 상태, 나가 절대 가치를 나에게 부여하고 살면 그건 항상 묶이게 돼 있어요. Kaya sa kalagayan ng tao nakatuon sa sarili niya, lagi siyang natatali sa ganun. 그래서 하나님이 본래 우리를 창조하실 때 하나님의 형상으로 지으신 거예요. Kaya nang tayo ginawa ng Diyos, ginawa niya tayo ayon sa larawan niya. 간단하게 말하면 하나님의 말씀 붙들고 하나님과 함께 사는 존재예요. Sa madaling salita, para mamuhay kasama ang Diyos at manghawak sa kanyang mga salita. 하나님은 말씀이십니다. Ang Diyos siya mismo ang salita. 그 말씀을 나의 마음 중심에 모시고 말씀대로 말씀 붙들고 사는 거예요. At ang salita ng Diyos, ang Diyos ay dapat na isa puso natin at panghawakan natin. 애초에 아담과 함께 우리 모두에게 주신 하나님의 말씀이 창조 언약이었는데 간단하게 한마디로 말하면 선악과의 언약이에요.
Ang salita ng Diyos na ibinigay mula pa lang kay Adan ay ang tipa ng paglikha o ang tipa ng buwan na kalaman ng mabuti at masama. 그 언약 마귀의 말을 대신 붙들고 하나님의 말씀인 그 언약을 버려버린 결과 하나님과는 단절되고 마귀에게 잡혀버린 거예요. At sa halip na ang tipa ng Diyos, ang panghawakan, ay ang kasinungalingan ng Diablo, kung kaya taging hawak ng Diablo ang tao. 그럼 내가 마귀의 형상으로 변화된 상태에서 나 중심, 마귀 중심, 세상 중심으로 살게 된 거예요. Kaya't ang tao ay nahulog sa pagiging nakasentro sa sarili niya, sa physical na mga bagay, at sa Diablo. 그 이제 영원한 지옥 가기 전에 지옥의 삶을 살기 시작한 거예요. At bago humantong sa ganap na impyerno, ay namumuhay na mala impyerno sa mundong ito. 그런 세상을 하나님이 이처럼 사랑하사 그리스도 언약을 세워주신 거지요. Ngunit kayo na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutang ito na ibinigay niya ang tipa ni Kristo. 그 그리스도 하나님인 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오신 그 그리스도만 붙들고 그리스도 중심으로 그리스도를 나의 주인으로 모시고 그리스도 안에 살면 모든 문제 끝나는 거예요. Si Kristo ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. Kung pangahawakan natin at tinanggap natin sa ating buhay, lahat ng problema natin nalutas na. 그래서 성육신하여 오신 예수님의 삶은 예수님을 구주로 영접하여 따르는 우리 모든 각 사람이 따라야 할 롤 모델이십니다. Kaya nga ang buhay ni Jesus na nagkatawang tao, siya yung pinakahuwaran o modelo natin na ating tinanggap sa ating buhay bilang ating Panginoon at tagapagligtas. 그래서 믿는 사람은 결혼 전부터 이미 마리아처럼 예수님이 잉태되기 전부터 기도를 하게 하셨어요. 그래서 예수 그리스도의 사람으로 이제 성령의 감동을 받아 잉태가 되어질 수 있도록 결혼 전에 기도하며 결혼하는 것입니다. At katulad na lang ni Maria, andun yung pananalangin niya bago na dumating yung banal na Espiritu at ipinagbuntis niya ang Panginoon Jesucristo. 그러면 엘리사벳에게 잉태된 세례 요한처럼 이 뱃속에서부터 성령의 충만함을 받는 아이가 이제 잉태되어 성장하는 거예요. Katulad na lamang ni Juan Bautista na ipinagbuntis ni Elizabeth na nasa sinapupunan pa lamang ay napuno na ito ng banal na Espiritu. 그게 인생 출발부터 언약 붙들고 출발하도록 부모가 도울 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya nawa ay andun yung maging tulong ng mga magulang na sa pasimula ng buhay ng bata ay mapanghawakan na nila ang tipan ng Diyos. 그러면서 이제 뱃속에 잉태된 상태에서 품고 있을 때에도 그리스도 안에서 아이를 양육하는 거예요. Na nasa piling pa lamang ng nanay ay maalagaan, mapalaki yung mga bata sa Panginoon Jesucristo. 그래서 계속해서 아이와 함께 찬양하고 아이와 함께 기도하고 아이와 함께 말씀 나누고 이게 중요한 거죠. Kaya mahalaga na kasama yung bata, umaawit ng papuri sa Diyos, nananalangin, o nagbabasa ng salita ng Diyos. 그러면서 이제 난 지 8일 만에 할례가 이루어졌어요, 이스라엘은. Sa mga Israelita, kapag ikawalong araw na, matapos isilang ang bata, ay tinutuli ito. 그때 이름이 주어집니다. At doon pinapangalanan ng bata. 예수라 하라. 이는 자기 백성을 저희들의 죄 가운데서 구원해 낼 자라는 이름이 예수입니다. At sinabi nga ng sanggol na yun ay tatawaging Jesus sapagkat siya magliligtas sa kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan. 그리고 40일 지난 다음에 이제 그 모친 마리아와 함께 정결례식이 이루어졌어요. At pagkatapos noon, ay bibilang na 40 araw at magkakaroon naman ng seremonya ng paglilinis. 그때 성전에서 이제 아주 중요한 만남들이 이루어진 걸 지난 시간에 우리가 다뤘습니다. At ito nga yung nakita natin nakarang linggo na mahalagang pagtitipon na ginagawa doon sa templo. 다른 복음서에는 예수님 어릴 적 이 스토리가 별로 소개가 없는데 오직 누가복음에만 예수님의 어린 시절 이야기가 오늘 본문에 소개되고 있어요. At sa panahon ng kabataan ng Panginoon Yesus, dito masyadong nabanggit sa ibang mga aklat ng Ebanghelyo, maliban dito sa aklat ng Lucas. 비록 소년 시절 12살 때 모습이기는 하지만 이 말씀 속에서 우리가 추구해야 할 인생 성장의 모델을 찾을 수 있게 되기를 바랍니다. Bagamat dito yung nabanggit na siya ay 12
taong gulang na, makikita natin rin dito kung paano siya lumaki at paano siya naging matibay sa kanyang paglago. 마리아도 요셉도 그리스도 중심으로 이제 결혼 생활을 시작한 거죠. Si Maria at si Jose ay nagkaroon din ng pag-aasawa, pagpapakasal ng sentro kay Kristo. 그런데 예수님을 이제 출산하고 12년이 지나는 동안 어느새 또 나중심이 되어버렸어요. Pero matapos na isinilang si Jesus, paglipas ng 12 taon, nagsimula uli sila maging sentro sa sarili. 그러다 보니 이제 6월절 이 애식을 위해 예루살렘 성전에 갔다가 일주일 그 애식을 이제 따른 다음에 오는 길에 예수님을 잃어버린 거예요. At sila nga, para sa pagdiriwang ng Pasko, ay pumunta doon sa templo sa Jerusalem. At matapos ang isang linggo ng kanilang kapistahan, ay umuwi na sila, ngunit hindi nila nakasama si Jesus. 여러분 키우던 아이가 아이를 잃어버리면 그 부모의 마음은요 무너지는 겁니다. Kung may bata na pinalaki mo, inaalagaan mo, at ito ay nawala sa iyo, ay ikasira ng loob ng magulang. 그 사흘길을 찾으며 마리아와 요셉이 무너진 마음 속에서 오늘 본문에 보면 예루살렘 성전에 랍비들과 함께 말씀을 나누고 있는 예수님을 찾게 됐어요. At tapos sa may 3 araw ng paghahanap nila at paghihintay kay Jesus, ay andun yung labis sa pagkaalala nila at nasumpungan nila na nasa templo ito, katabi ng rabbi, at nakikipag-usap. 이 말씀 속에서 구원받은 우리가 살아갈 미래나 성장 모델을 여기서 발견하고 따를 수 있게 되기를 바랍니다. At dito nga, ay, sa mga talatang binasa natin, makikita natin yung modelo ng maglago na dapat din nating sundan sa ating buhay. 자, 그러면 첫 번째로 성육신하신 예수님의 어린 시절 성장기를 한번 잘 살펴보십시다. At una sa lahat, tignan natin yung pagkabata at yung paglaki ng nagkatawang tao na si Jesus. 예수님은 이처럼 제가 서론에 말씀드렸던 대로 그리스도 언약 붙들고 이 말씀을 존중하는 믿음의 가정에서 잉태되어 자라나셨습니다. Si Jesus nga ay pinanganak at lumaki sa isang pamilya na may pananampalataya sa tipan ni Kristo at andun yung paggalang nila sa kautusan. 그 결혼 전에 이게 아주 중요한 거예요. Ito ay napakalaga sa pag-aasawa. 그러면 41절, 42절을 보니까 그 부모가 해마다 6월절이 되면 예루살렘으로 갔다고 그랬어요. Sa verse 41 to 42, sinasabi doon na yung mga magulang niya ay umaakit sa Jerusalem kada taon para sa kapistahan ng Pasko. 그때 그 전에도 항상 예수님이 함께 가셨는지 모르겠는데 본문에는 예수님께서 12살 되었을 때에 그들이 이 절기의 관례를 따라 함께 올라가셨다고 지금 기록하고 있어요. Di ba natin alam kung sa mga nagdaang taon ay kasama nila si Jesus, pero dito sinabi o nabanggit nung 12 taong gulang na siya ay sinama siya doon sa kapistahan gaya na nakaugalian. 여러분 목수일을 하며 이 생계를 이어가는 가정인데 예루살렘에 6월절을 위해 가려면요 일단 가는 길 한 4, 5일 오는 길 4, 5일 그리고 6월절을 지키는데 7, 8일 이렇게 걸리면요 20일 가까이 걸리는 아주 먼 이제 여정입니다. At sila nga ay magaling sa pamilya ng mga karpintero at makikita natin yung distansya mula sa Nazareth hanggang Jerusalem. Ito ay mga 140 kilometro na may 4 na oras kung ito ay lalakbayin mo. O mahigit sa mga 5 araw balikan. 일주일에 하루 주일 성수하기도 요즘 이 신자들이 좀 어려워하잖아요. At ngayon nga, napakahirap pa para sa mga mananampalataya na sila ay dumalo sa mga pagtitipon. 그런데 20일 가까이 걸리는 그 먼 여정을요. 이제 전 가족이 함께 갔다가 치르고 오는 것입니다. Pero kung ito ay susumahin natin 20 araw na gugugulin nila, gaano ka hirap ito na lakbayin. 이처럼 가난한 요셉과 마리아도 먹고 사는 문제와 하나님을 섬기는 일이 서로 이렇게 상충될 때
하나님을 섬기고 예배하는 일을 우선으로 두었어요. Kita natin na kahit na hirap sa buhay, sa physical na aspeto, si Jose at si Maria, andun yung kanilang prioridad na maglingkod at sumamba sa Diyos sa kanilang debosyon sa Diyos. 이건 쉽지 않은 일이지요. Ito ay hindi madaling gawin. 요즘 세상에서는 세상 염려, 세상 여러 가지 일들로 묶여 사는 사람들은요, 이렇게 하기가 쉽지 않아요. Sa mga tao na nakatali sila sa mga sitwasyon o kahirapan nila sa mundo, hindi madaling gawin ang bagay na to. 그러나 나 중심이 아니고 세상 중심이 아니고 오직 그리스도 중심, 하나님 나라 중심으로 살게 되면요, 모든 것은 하나님이 책임을 져 주시는 거예요. Pero kung hindi ka nakasentro sa sarili mo o sa mundo, sa halip ay nakasentro ka kay Kristo at sa kaharian ng Diyos, ang Diyos ang magsusupply ng lahat. 그래서 본문의 내용을 잘 보세요. 가난했던 이들이요, 12살 소년 예수님을 데리고 생업을 중단하고 20일 가까이 소요되는 유월절 규례를 성실히 지켰어요. At ito nga, bagamat sila ay mahirap na pamilya, sinama nila yung kanilang anak na 12 taong gulang at iniwanan nila yung mga kabuhayan nila at matapat na sinunod nila yung kapistahan ng Pasko. 이런 기본이 갖춰진 가정에 하나님은요, 중요한 일을 맡기십니다. Na kahit gugugulin pa yun na may 20 araw, ipinagkatiwala nila sa Diyos yung pinakamahalagang tungkulin ng pamilya na ito. 이런 기준이 간단하게 말하면 오직 예수, 오직 전도라고 말할 수 있어요. Ito yung matatawag natin na standard nila pamantayan ay tanging si Jesucristo at tanging pag-ebanghelyo. 그 성경 말씀대로 한다면 오직 예수, 이 말은 이제 하나님의 의를 구하는 거예요. 오직 전도, 하나님의 나라를 구하는 거예요. At yung sinasabi natin na konklusyon na tanging si Jesus, ito yung paghanap natin sa katuwiran ng Diyos at tanging pag-ebanghelyo, paghanap sa kaharian ng Diyos. 자, 이처럼 예수님은 모태 신앙으로 언약 중심의 가정에서 자라나셨습니다. Kaya si Jesus siya ay lumaki sa isang pamilya ng mananampalataya na nakasentro sa tipan ng Diyos. 여러분의 자녀도 모태 신앙으로 언약 중심의 가정에서 자라게 할 수 있도록 하시기를 바랍니다. Ganun din ang inyong mga anak, lumaki sila sa pamilya na andun na yung pagsampalataya sa Diyos. 그럼 하나님께서는 최고 귀한 사람으로 그를 세워 나가십니다. Sa gayon sila ay lalaki bilang mga dakilang individual. 예수님이 이렇게 그리스도 언약과 말씀 중심의 이 가정에서 잉태되고 성장하셨어요. Katulad ni Jesus na siya ay isinilang at lumaki siya doon sa pamilya na nangahawak sa tipan ng Diyos at sa salita ng Diyos. 근데 오늘 본문에 보면요, 예루살렘에 가서 그 4, 5일 걸리는 길에 걸어서 140km가 넘는 그 길을요, 걸어서 가야 되기 때문에 한 4, 5일 이상 걸리는 먼 거리예요. At napakalayo nga ng kanilang pinanggalingan na gugugulin mo mga 4 o 5 araw. Ito ay 40 kilometro ang layo. 그래서 가는 길에 강도의 위험도 있고 여러 가지 어려움이 뒤따르기 때문에 이제 아는 사람들, 함께 가는 사람들이 온 동네 여러 사람이 함께, 여자들은 앞서 가고 남자들은 뒤에서 따라가면서 그룹을 이뤄 가는 거예요. At dahil nga mapanganib yung daan, maaring may mga kriminal doon, masamang tao, at sila pangkat-pangkat mula sa kanilang komunidad. Mauna yung mga kababaihan, nasa likod yung mga kalalakihan. 그때 예수님이 이제 12살이니까, 12살이면 벌써 초등학교 졸업하고 이제 하이스쿨 들어갈 무렵인데, 어련히 잘 따라오겠지 하고, 마리아는 아마 아버지 요셉 따라오겠지 했고, 요셉은 아마 앞서가는 마리아 그룹을 따라갔겠지, 이렇게 여기면서 이제 가다가 중간에 자려고 함께 가족이 모이는데 없어요. 그때 분실된 걸 발견한 거지요. At dahil nga si Jesus noon ay 12 anyos na, maaaring tapos siya ng elementarya o mag-high school na siya, ganung edad, ay nagtiwala yung mga magulang niya na kaya na niyang sumunod sa mga matatanda. Nakala ni Maria, nasa pangkat siya ni Jose, o akala ni Jose, nasa pangkat ni Maria. Ngunit na nagtipon na yung pamilya, doon nila nalamang wala siya. 이때 하나님이 그리스도로 보내심을
잉태 전부터 알았던 이 마리아인데요. 또 나중심에 빠져가지고 이를 어찌할꼬 하고 이 근심 염려하며 걱정하며 이제 이 아이를 찾아 물어보러 그냥 예루살렘까지 다시 돌아갔어요. At bagamat sa simula ay alam naman ni Maria maging takbo nito, ngunit sa sandaling pangyayari ay nag-alala siya at natakot na nawala yung bata kung kaya't binalikan nila sa Jerusalem. 아니 근데 성전 그 모이는 쪽 이제 이 사람들 모이는 쪽 랍비들이 모여서 말씀을 이렇게 포럼하는 그쪽에서요. 예수님이 그 중앙에 있어서 그 랍비들에게 질문도 받고 대답도 하고 이런 모습을 봤어요. At ang pagbalik nila doon sa templo, may mga nagtitipon doon kasama ng rabbi at nasa gitna si Jesus na nagtatanong at sumasagot din. 그래 마리아가요 예수님한테 욕하세요. 우리가 어찌하여 우리를 이리 어렵게 만들고 그냥 우리가 거의 죽을 뻔하며 염려하며 너를 찾으러 왔다고 얘기를 했어요. At siya'y pinagsabihan ni Maria na, anak, bakit ginawa mo sa amin ng ganito? Tignan mo, ang iyong ama at ako'y naghahanap sa iyo na may pag-aalala. 49절에 보니까 예수님께서도 그 어머니 마리아처럼요. 어찌하여를 썼습니다. 어찌하여 나를 찾으셨나이까? 내가 내 아버지 집에 있어야 될 줄을 알지 못하셨나이까? 하고 대답하셨어요. At sa verse 49, sinabi niya sa kanila, bakit ninyo ako hinahanap? Hindi ba ninyo nalalaman na dapat ay nasa bahay ako ng aking ama? 그래서 예수님은 근본 하나님의 본체신데 우리를 구하시기 위해서 성육신하신 하나님 그리스도입니다. Na si Jesus ay Diyos mismo, ngunit para iligtas tayo, ay nagkatawang tao bilang Kristo. 모든 건 이제 그리스도 이 언약 붙들고 맡겨야 되는데요. 마리아 요셉은 이제 이 아이를 이렇게 키우다가 12살 이 먹은 아이를 잃어버린 상태에서 어찌할꼬 하고 근심하며 찾으러 나왔던 거예요. At dapat sana ipagkatiwala nila sa Diyos ang lahat at panghawakan nila si Kristo, ngunit nag-alala sila sa pangyayari at hinanap nila ang bata. 그러나 예수께서는요. 12살에 이미 내가 무엇을 위해 사는지 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 위해 사는지 벌써 어려서부터 인식하고 있었어요. Ngunit sa batang edad ni Jesus noon, ay alam na niya yung layunin ng buhay niya, saan siya nagmula, saan siya patutungo, at ano yung pinaka-layunin niya. 그래서 그 부모에게 깨닫게 하기 위해서요. 내가 내 아버지 집에 성전에 아버지 집에 있어야 될 줄을 알지 못하셨나이까 하고 대답을 하신 거죠. At para ipaunawa niya sa kanyang mga magulang, sinabi niya, hindi ba niyo nalalaman na dapat ay nasa bahay ako ng aking ama? 이게 아주 중요한 내용이에요. 여러분은 어디서 와서 어디로 가며 뭘 하는 존재이십니까? At ito'y napakahalaga. Kayo saan ba kayo nagmula, saan kayo patutungo, at ano ba dapat ginagawa niyo? 이 답이 나지 않으면 그 인생은 계속 흔들리고 어렵고 묶이고 고통스러운 거예요. Kapag wala ka pang sagot na malinaw sa mga ito, patuloy ka na matatali sa sitwasyon mo o madadala ka. 예수께서는 성령의 충만함을 항상 덧입고 어릴 적부터 잉태된 때부터 계속 주의 성령 안에서 자라오셨기 때문에요. 일단 내가 누군가, 뭘 위해 내가 사는 존재인가, 어디로 가는가 이런 걸 확실히 이제 점점 알게 되어 가는 거예요. Ngunit mula pa lang sa sinapupunan, ay hanggang sinilang siya, ay lagi siyang puspos ng banal na spirito at makikita natin na alam niya na yung pinalayunin. 계속해서 성전에 이제 올라올 때도 그러지만 일단 회당에 모일 때마다 말씀을 잘 붙들고 다윗처럼 그 말씀을 주야로 묵상하는 삶 속에 들어온 거예요. 일단 사람은 하나님의 언약 중심으로 살면 이제 이 가정도 주변도 모든 것 하나님의 나라의 일이 일어나게 돼 있어요. Kung mamuhay ang isang tao na nakasentro sa tipan ng Diyos, di lang siya bilang individual, kundi ang pamilya niya, yung mga tao sa paligid niya, ay paghaharian ng Diyos. 그러나 나 중심으로 또 전락되면 문제가 발생합니다. Pero nagkakaroon ng problema kapag ang tao naging sentro sa sarili. 요셉과 마리아가 어느새
언약 중심보다는 나 중심 쪽으로 빠지면서 이제 예수님을 찾으려고 애를 썼어요. Katulad ni Jose at Maria, mula sa pagiging sentro sa tipan, naging sentro sa sarili, kahit nag-alala at hinanap si 그래서 Jesus. 소년 예수께서 내가 내 아버지 집에 있어야 될 줄을 알지 못하셨나이까 말을 하며 깨우쳐 줬습니다. At ang sinabi ng binatilong si Jesus na, di ba nyo nalalaman na dapat nasa bayan ko ng aking ama, ay dun sila nagising. 당시 그들은 깨닫지 못했어요. Bago yun, hindi nila naunawaan. 그러나 그 다음 말을 보면 마리아는 그 말씀을 마음에 담았더라라고 기록되어 있습니다. Ngunit nakasulat din dito na pagkatapos ng pangyayari na yon ay iningatan ng kanyang ina mga bagay nito sa kanyang puso. 그래서 여러분이 깨닫든 못 깨닫든 간에 주어진 말씀, 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도, 3오늘을 붙들고 사는 게 응답받는 길의 최고의 길입니다. Naunawaan mo man o hindi, ngunit kung andun ang paghawak mo sa salita ng Diyos, sa today's word na binigay sa'yo ng Panginoon, yun yung pinakaparaan para tumanggap ka ng sagot. 그러면서 두 번째로 오늘 본문은 교회 학교와 우리 자녀 교육의 기본을 이렇게 보이고 계세요. Pangalawa, ang punto dito sa mga talata ay inilalarawan yung mga pangunahing bagay para sa Sunday school o sa pagtuturo sa mga bata. 40절에 보면요. 아이가 자라며 강하여지고 그랬습니다. Sabi dito sa talatang 40, at lumaki ang bata, lumakas na puno ng karunungan. 52절에도 예수는 지혜와 키가 자라가며 그랬어요. Ganun din sa verse 52, lumago si Jesus sa karunungan, sa pangatawan. 이처럼 육신적으로도 건강을 잘 유지해야 돼요. Dapat na panatilihin din yung physical na kalusugan. 정신적으로도 건강을 잘 유지해야 됩니다. Ganun din sa mentalidad. 그리고 영적인 건강도 잘 찾아야 돼요. At spiritual na kalusugan ay dapat panatilihin din. 그 하나님과 사람 앞에 사랑스러워 가는 게 가장 중요한 일이에요. Kaya't napakahalaga rin na maging kalugod-lugod sa harap ng Diyos at sa mga tao. 일이 하는 게 별로 어렵지 않아요. 하나님이 내게 주신 말씀 붙들고 다윗처럼 시편 1편의 삶을 사는 거예요. Hindi ito mahirap gawin. Dapat mo lang panghawakan ng salita ng Diyos na binigay sa iyo, katulad sa Salmo 1 ng buhay ni David. 근데 말씀 중심 되지 않으면요. 나 중심 되어 이 죄인의 길에 가게 되고 오만한 자의 자리에 앉게 되고 그러면서 묶이게 되는 거예요. Dahil kung hindi ka maging sentro sa salita ng Diyos, ikaw ay madaling mahulog doon sa mga makasalanan at mga gumagawa ng kasamaan. 디모데전서 4장 15절에 보면 이 모든 일에 전심전력하여 너의 성숙함을 모든 사람에게 나타나게 하라라고 말씀하셨어요. At sinasabi nga sa unang Timoteo 4:15 na ipakita mo sa mga iyong sarili sa mga ito upang yung pag-unlad makita ng lahat. 그러니까 어릴 적뿐 아니라 학교 다닐 때뿐 아니라 남녀노소 누구든 이렇게 배우고 익히며 나이 들어도 컴퓨터도 잘 이렇게 배우고 익히며 살 수 있게 되길 바랍니다. So, sino man ay babae, lalaki man, o may katandaan bata, ano man ang kalagayan natin, ay dapat na magkaroon tayo ng ganitong kaalaman. 에베소 4장 13절 그대로 하나님께서는 자녀된 우리들을요, 예수님의 장성한 분량에 이르도록 성장해 나가기를 원하십니다. At nais din ng Diyos, katulad sa Efeso 4:13, na tayo nga ay magkaroon ng kapuspusan ni Kristo sa sukat ng ganap niya. 오늘 본문에 이제 소년 예수님이요, 지혜와 키가 자라가며 영적으로나 지적으로 성장하며 건강한 몸으로 성장하였던 것을 알 수 있어요. Makikita natin dito kung paanong sinabi na si Jesus, hindi lamang sa karunungan, kundi gano'n din sa pangangatawan niya, ay andun yung kanyang paglago. 이처럼 사람은 건강한 육체의 성장 중요하지요. 영혼과 지혜, 인격의 성장도 중요합니다. At mahalaga nga na sa bawat aspeto na ito, andun yung paglago ng isang tao sa karunungan man niya, sa spiritual o sa physical. 그래서 그 구원받은 사람의 육신의 삶을 모델로 주님이 직접 사람이 되어 오셔서 보이고 계시는 거예요. At ipinakita ni Jesus yung sarili niya bilang ating modelo na dapat sundan nating mga Kristiyano. 그럼 우리가 말씀 붙들고 살잖아요.
주가 되신 예수님을 닮게 돼 있어요. At pinahawakan natin ang salita ng Diyos, dito ay kasama natin ang Panginoong Jesus. 이게 영적 성장입니다. Ito yung espiritual na paglago natin. 그래서 하나님의 자녀들은 그 중심에 그리스도의 영, 성령이 계시기 때문에 항상 예수님과 마음의 초점을 맞추며 살아갈 수 있게 하신 거예요. Kaya hinayaan na siya ay mamuhay na nakasentro ang kanyang buhay, ang kanyang puso sa Panginoon. 명심하세요. 예수님은 우리의 모든 문제 해결하신 그리스도십니다. Si Jesus, pakatandaan natin siya ang Kristo na lumutas ng lahat ng ating problema. 우리와 항상 함께 계시며 책임져 주시는 하나님이십니다. Siya ay Diyos na palaging kasama natin at nag-iingat sa atin. 그래서 말씀이신 이 하나님, 이 말씀 붙들고 이 말씀을 마음에 담고 사는 것이 하나님과 함께 사는 거예요. Kaya ang Diyos na nagbibigay ng salita sa atin, kung panghawakan natin ang salita niya, ay lumalakad tayo kasama siya. 예수님 사진이라고 이상한 사진이나 마리아 사진이라고 이상한 것 이 지갑에 넣고 다니는 건요. 그건 우상 숭배나 마찬가지예요. At hindi lang katulad na meron kang larawan ni Jesus na o picture na nasa wallet mo, nakakatulad lang din yun ng pagsama sa Diyosan. 내게 주신 말씀을 마음에 새기며 사는 거예요. Dapat na itanim mo sa puso mo ang salita ng Diyos. 그래서 세 번째로 그리스도인은요. 하나님의 사랑받는 사람입니다. Ikatlo, mga Kristiyano ay mga minamahal ng Diyos. 52절에 보니까 예수님은 지혜와 키가 자라가며 하나님과 사람에게 더욱 사랑스러워 가시더라 그랬잖아요. But sinasabi nga sa verse 52 na ang Panginoon Jesus sa karunungan at ganoon din sa pangangatawan, siya ay patuloy na lumaki, naging kalugod-lugod sa harap ng Diyos at ng tao. 하나님께 사랑받는 게요. 최고의 가치요. 최고의 행복의 요소입니다. Kung andun ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, ito yung pinaka dakilang halaga na mayroon ka sa buhay mo. 세상의 재물이나 권력이나 명예 같은 것들요. 뭐 아무리 많아도 그 근심과 염려가 더 커질 따름이지 사랑을 느낄 수가 없어요. Na kahit ang isang tao, marami na siyang mga bagay na meron sa mundo, kayamanan, kapangyarihan o kasikatan, hindi pa rin, kung hindi niya nararamdaman ang pag-ibig ng Diyos, wala siyang tunay na kasiyahan. 예수님은 하나님이 육신을 입고 오셨는데 왕궁이나 부잣집이나 권세 있는 집이 아니고 목수 요셉 가난한 집에 오셨어요. When si Jesus nang isilang siya na nagkatawang tao na Diyos, ay hindi sinilang sa marangya, mayaman o mahardikang paraan. Siya ay sa pamilya ng karpintero. 근데 그 가정의 이 중요한 건요. 요셉이나 마리아나 그리스도 언약 붙들고 말씀 중심으로 살기를 원하는 사람들이었어요. Pero ang mahalaga, si Jose at si Maria, andun yung pagmamahal nila doon sa salita ng Diyos. 여기에 모든 가치 기준을 여러분도 두시기를 바랍니다. Nawa, dito natin ituon yung halaga na mayroon tayo. 세상 되어지는 일이나 돈 문제나 여러 가지 이런 일에 마음 뺏기지 마시라 그 말이에요. Ibig sabihin mga bagay na nangyayari sa mundo, mga financial man na pangangailangan, ay huwag natin ituon yung ating puso sa mga ito. 주 예수 그리스도로 인하여 우리는 하나님의 형상, 하나님의 사랑을 회복하게 된 것입니다. Kundi sa Panginoon Jesucristo lamang at ito ay mapapanumbalik sa atin ang larawan at pag-ibig ng Diyos. 여러분 고아원에 있는 아이들은요 아무리 잘 먹이고 잘 재우고 잘 입혀도 행복이 없어요. 아이들 얼굴이 이상해요. Yung mga karaniwan ng mga bata na lumaki sila sa orphanage o sa ampunan, kahit na bigyan mo ng magagandang damit, masarap na pagkain, hindi sila ganap na masaya at iba yung araw ng mukha nila. 그러나 가난한 가정이라 할지라도 부모의 사랑받는 자녀가 행복한 거예요. Pero kahit sa mahirap na pamilya, nandoon, kung andun yung pagmamahal ng pamilya o ng magulang, ay masaya yung bata. 근데 하나님의 자녀된 우리의 최상의 축복은요. 하나님의 사랑을 받아 누리며 그러면 주변 이웃에게도 그 사랑을 나눌 수 있게 되는 거예요. At sa atin, di ko nararanasan ng tunay na pag-ibig ni Kristo, pag-ibig ng Diyos sa ating buhay, ito ay maibabahagi din natin sa mga nasa paligid natin. 사도 요한은요. 요한일서 4장 9절에 보면 이처럼 위대한 하나님의 사랑이 독생자 예수님을 세상에 보내심은
그로 말미암아 우리를 살리려 하심이라 말씀하셨어요. Sabi nga sa unang Juan 4:9 ni Apostol Juan na ang dakilang pag-ibig ng Diyos ay ito, ipinadala niya ang kanyang nag-iisang anak na si Jesus sa mundo upang tayo magkaroon ng buhay sa pamamagitan niya. 우리를 향하신 하나님의 최고의 사랑은 예수 그리스도로 인하여 나타나신 것입니다. Ito pinakadakilang pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. 우리는 그 예수 그리스도를 나의 구주로 모시고 오직 그리스도 붙들고 말씀받아 사는 게요. 최고의 행복의 길이에요. Kung tinanggap na si Kristo Jesus at namumuhay tayo na may pagkakasalita niya, ito yung pinakadaan para tayo magkaroon ng tunay na kasiyahan. 이처럼 최고의 하나님 사랑은요, 받으면서 시작되지만 그 사랑을 주변 이웃과 나눌 때 진정한 행복이 누려질 수 있어요. At itong tunay na pag-ibig na mula sa Diyos, kung ibabahagi natin sa iba, ay mas raranasan natin ito. 이게 오늘의 전도예요. Ito yung today's evangelism. 그래서 받는 사랑보다 주는 사랑에서 행복을 느끼는 사람은요, 예수님의 사랑을 실천하는 사람이 되는 거예요. Kaya yung tao na masaya siya higit sa pagtanggap ng pagmamahal ng iba, kundi sa pagbibigay nito, ito yung taong nararanasan yung tunay na pag-ibig ni Jesus. 그러면 오늘 결론, 둘째 아담으로 오신 예수님은 우리 인생의 롤 모델로 당신의 삶을, 육신의 삶을 보이셨어요. Sa ating konklusyon, si Jesus na dumating bilang pangalawang Adan, siya yung pinakamodelo o huwaran natin sa buhay. 그래서 모든 성경은 이 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있어요. Ang buong Biblia na susulat tungkol kay Kristo Jesus. 근데 하나님의 말씀을 우리가 즐거워하여 주야로 묵상하면요, 우리가 점점 예수님을 닮아가는 거예요. Kung ang kagalakan natin sa pagbubuli ng salita ng Diyos araw at gabi, ay nagiging katulad tayo ni Jesus. 참 사람으로 오신 예수님은요, 목수의 아들로 자라셨습니다. Si Jesus man, siya ay lumaki bilang anak ng isang karpentero sa piskal. 당시 목수는요, 그 별로 비천한 직업 중에 들어가요. At makikilala noon, ang pagiging karpentero, ito ay tinuturing na mababa na gawain o hanap buhay. 그러나 성육신하신 그 예수님이요, 당시 사회 관습대로 아버지의, 육신의 아버지의 직업을 이어받아 목수 일을 하셨어요. Ngunit makikita natin dito na sa pagkakataon-taon ng Panginoon Jesucristo, ay sa ganito siya lumaki. 그러면서 그 목수 일에도 성실히 임하셨지만 삶 속에서 하나님의 말씀을 받아 암송하고 묵상하며 하나님과 깊은 교제 속에 영적인 지혜를 점점 얻어가셨습니다. At hindi lamang sa physical na gawain, siya naging matapat, ganun din sa spiritual na karunungan na mayroon siya. 가난한 집 이 막내 아들 다윗도 마찬가지였어요. Ganun din si David na pinakabunso sa isang mahirap na pamilya. 그러면 이제 예수님의 사람이 된 우리 그리스도인들은요, 예수님의 이런 삶을 본받아 살기를 힘써야 하겠습니다. Na sa mga katungkulin na ipinagkatiwala sa kanya, andun na ibinibigay niya ang kanyang mga kaya. 가장 쉬운 길이 사모를 붙들고 사는 거예요. At yung pinakamadaling paraan sa buhay niya ay paghawak niya sa 3 days. 이를 포럼하며 우리 자녀들, 후대들 교육에도 이게 지침이 될 수 있게 되길 바랍니다. Kaya yung pagpo-forum mula sa salita ng Diyos na tanggap natin, kasama ng mga kabataan, mga bata, ito yung napakahalaga na punto. 벌써 소년 예수님은요, 12살쯤에 여러 랍비들과 말씀 포럼하는 것을 이렇게 시작하게 되며 묻고 대답할 수 있는 기회를 이렇게 누렸던 거예요. At si Jesus nga nung may 12 anyos na, nagkaroon na ng pagkakataon na makapagtanong, makasagot, o magkaroon ng forum doon sa mga rabbi doon sa templo. 이 그 나이에 어떻게 하면 좀 맛있는 걸 먹어볼까? 어떻게 하면 재밌게 놀까? 어떤 장난감이 좋을까? 어떤 오락이 좋을까? 이런 데 관심이 있었던 건 아니었어요. Yung kanyang atensyon o interes ay wala sa kung ano bang iinumin niya, anong kakainin niyang masarap, o saan siya mamamasyal, o anong lalaroin niyang game. 이게 나 중심이 아니라 그리스도 중심, 하나님의 언약 중심의 삶 속으로 들어온 거예요. Ibig sabihin yung buhay niya pumasok doon sa hindi nakasentro sa sarili, kundi nakasentro kay Kristo, nakasentro sa tipan ng Diyos. 그래서 예수님의 부모님들은
잠깐 나 중심 속으로 이렇게 빠지면서 예수님 잃어버린 것으로 인해서 막 염려와 근심 이 번민이 많았어요. Kaya nga yung mga magulang niya, si Jose at Maria, nung naging sentro sila sa sarili nila, nag-alala sila at hinanap nila ito. 그 말씀 중심으로 성장하고 있는 예수님은요, 그 부모들이 깨달을 수 있도록 말씀을 주시고 마리아는 그 말씀을 마음에 두었다고 하였습니다. Pero si Jesus na lumaki sa salita ng Diyos, andun yung kanyang pagsasabi sa kanyang mga magulang upang makaunawa ang mga ito. 그 이후 예수님은요, 30세가 되실 때까지 51절의 삶을 사셨어요. Dito nga ay nabanggit sa verse 51 na siya ay patuloy na namuhay hanggang umabot siya ng 30 taong gulang. 하나님과 사람에게 사랑스러워 가시는 삶 속에 여러분이 이 삶을 누리시기를 바랍니다. Nawa maranasan din natin yung buhay na andun yung pagmamahal ng Diyos sa atin at ng mga tao sa paligid natin. 그게 사문을 붙들고 시편 1편 하는 거예요. Ito yung pagkakak natin sa 3 days at pamumuhay katulad ng mga awit, 1. 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지 확실히 답을 붙들고 주시는 말씀 따라 가는 거예요. Magkaroon kayo ng tiyak na sagot kung saan kayo nagmula, saan kayo patutungo, ano dapat na ginagawa ninyo, at ano yung pinakalayunin ng inyong buhay. 예수님이요, 내가 내 아버지 집에 있어야 될 줄을 알지 못하셨나이까? 이건요, 먼저 하나님의 나라와 하나님의 의를 구하는 중요한 모범이 되어짐을 볼 수 있어요. Sa sinabi ni Jesus na hindi ba nyo nalalaman na dapat akong manatili dito sa bahay ng aking o tahanan ng aking ama, ito ay pagsasabi sa kanila na unahin nilang hanapin ang kaharian at katuwiran ng Diyos. 이 소년 예수님은요, 부모에게 순종하여 나이 30에 이르시기까지 고향 나사렛에서 부모를 섬기며 사셨습니다. Kaya nga, ang binatiling si Jesus, nagbigay siya ng halimbawa ng kanyang buhay ng pagsunod niya rin sa kanyang mga pisikal na magulang at paglilingkod sa kanila doon sa Nazaret hanggang umabot siya ng 30 anyos. 이처럼 전능하신 하나님이셨던 예수님이요, 우리를 구하시기 위해서 연약한 아기의 자리까지 성령으로 잉태된 것으로 이 어머니 마리아의 이 태중에 잉태된 자리까지 자기를 낮추셨어요. Ang makapangyarihang Diyos, ang Panginoon Kristo, para tayo iligtas ng nagkatawang tao, ibinaba niya kanyang sarili nang siya ay ipagbuntis dito sa lupa. 하나님이 우리와 똑같은 방식으로 육신의 삶을 시작하시고 성장해 나가셨죠. Namungal siya na mababa at mahina katulad natin ng mga tao at hanggang siya ay unti-unting lumaki. 이 예수 그리스도를 따라가는 삶이 최고의 삶입니다. Kaya nga yung pagsunod natin sa halimbawa ng buhay ni Jesus, ito yung pinakadakilang buhay. 그래서 예수님처럼 키가 자라고 육신의 성장, 지혜가 자라고 정신의 성장, 사회성이 자라고 사람에게 사랑스러워하고 믿음이 자라고 하나님께 사랑받는 사람으로 이렇게 성장해 나가신 거예요. Kahit yung naging proseso ng paglaki o paglago niya, hindi lang sa pangangatawan, kundi sa karunungan, sa pakikitungo niya sa ibang tao at sa pananampalataya, ito'y migitan natin na naging resulta, naging kalugod-lugod siya sa harapan ng mga tao at sa Diyos. 나이 30에 이르러 공생애를 시작하시며 이제 제자들을 부르시고 그리스도의 힘을 나타내 보이시며 십자가에 못 박혀 죽으심으로 단번에 영원한 피제사를 끝내셨어요. At na 30 anyos na siya, doon siya nagsimula ng pampublikong ministeryo, inawag niya ang mga alagad, at sa kanyang pagkamatay doon sa krus ay ginanap yung gawain ng pagliligtas. 그 주님이 우리를 그리스도의 군사로 부르사 세계복음화를 이루어가고 계시는 겁니다. Tayo tinawag na mga sundalo ni Kristo para ganapin ang pag-ebanghelyo ng mundo. 군사는 내가 먹고 살고 어디서 자고 뭐 이런 그런 염려에 묶일 이유가 없어요. Bilang isang sundalo, hindi mo dapat problemahin ang kakainin mo, paano ka magbuhay, sa katulog. 군사를 부른 그 국가에서 모든 책임은 지는 것입니다. Dahil yung pamahalan, yung gobyerno na nakasakop sa sundalo na yun, siya magsusupply ng mga kailangan ng sundalo. 그러면서 예수께서는요, 하나님 아버지께서 나를 이 너희 가운데 보내신 것처럼 나도 너희를 보내노라 말씀하셨어요. At sinabi nga rin na ang Diyos Ama na nagpadala sa akin
ay siya ring magsusugo sa inyo. 이처럼 말씀의 인도 따라 한 걸음 한 걸음 인도받으시며 주시는 사명 잘 감당하며 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon na kayo ay gabayan ng Diyos kada hakbang ninyo ayon sa salita ng Diyos at inyong ang matapat na magampanan yung tungkulin at magtagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님, 구원받은 저희의 롤 모델로 예수님의 삶을 볼 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Aming Diyos, salamat po na pinakita niyo ang buhay ng Panginoon Hesus sa amin bilang aming modelo na dapat sundan. 이제 저희는 절대로 나 중심, 세상 중심에 쏙지 않게 하옵소서. Ngayon, nawa sa buhay namin hindi kami madaya na pagiging sentro sa sarili o sa mundo. 오직 주 예수 그리스도 중심으로 세계복음화를 위해 쓰임받을 수 있게 하옵소서. Naway maging sentro lang kami sa Panginoon Hesus Kristo at magamit yung buhay namin para sa pag-ebanghelyo ng mundo. 이를 방해하고 미혹하는 모든 흑암 저주의 세력은 주 예수 그리스도 이름으로 결박해 주시고 성령의 충만함을 항상 누리게 하옵소서. At ang kapangyarihan ng Diablo na nadadahit at nunukso ay patuloy na tatalian namin sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo at gamitin niyo kami sa pag-ebanghelyo ng mundo. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin na may pasasalamat sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. 아멘. Amen. 아멘.